Welcome back to my channel mga Koblox. So ngayon, mayroon tayo ditong sa amin kasi ang tawag nito mga Koblox is ug-ug sa lugar namin sa Iriga City. Marami to sa amin. Dati nga, laging nagluluto dito nung lola ko at saka tatay ko. Yon mga Koblox, magluluto tayo ngayon ng kamansi sa Tagalog mga Koblox. Nandito, mayroon ako ditong sardinas at saka kamansi, saka dilis. Yung dilis mga Koblox, anuan natin yung pipituhin natin. Pinag-isipan ko to kanina kung magagata ko or sasabawan ko. Kasi mga Koblox, kahapon nakikita na ako. Kaya so, ang gagawin natin mga Koblox, sasabawan ko na lang to mga Koblox. At aasiman natin ng kalamansi at may sardinas. Tapos magpiprito tayo ng dilis para magandang kombinasyon. Ayun! So, ayan na mga Koblox. So, balatan na natin itong mga Koblox. Yan. Binabalatan na natin itong mga Koblox. Maraming dagta mga Koblox. Kaya yun, medyo ingat-ingat tayo kung may puti tayong t-shirt o mga ano. So, ayan. Ang hirap palang magbalat dito. Sa tagal na panahon mga Koblox, hindi ako nakakain nito. Almost ilang years. Kasi dati-dati kasi doon sa bahay namin may dalawa kaming puno nung bata pa ako. Eh pag walang ulam, yun ang madalas namin niluluto. Iba-iba at ang putahin nito, natikman ko na mga Koblox. Nung panahon pa, nung buhay pa yung nanay at tatay ko, yung nanay at tatay ko, yun po yung lola at lolo ko. So, lagi kaming nagugulay nito. Madalas ang niluluto namin nitong mga Koblox ay gata. Minsan lang kami magsabaw nito. Gata yung lola ko, minsan gata yung tinatawag na palusag sa amin sa Bicol. Sarap yun, pinapalusag lang to. So ayan, nabalatan na natin. Kasi dumaan ako mga Koblox dun sa dun sa may dito sa namin, mayroong nagtitinda dun sa gilid lang ng daan. Ang niya, 1 kilo 30 pesos. So bumili na ako kasi nga, saka ang ganda niyan kasi mga bata pa yan eh. Hindi yan magugulang. Kaya sarap nito. Kaya ang gagawin ko nito, sasabawan natin mga Koblox. Na-miss ko to eh. So baka kasi alam ko maraming lagi na may titinda doon. Sa susunod naman, gata naman ang babanatan natin mga Koblox. Maganda tong ilagay sa tulingan. Di ba mga Koblox? Sino ang nakatikim na sa inyo nito mga Koblox? Siguro madalas kasing nakatitikim nito yung mga taga-probinsya na katulad ko. Kamansi. Sa nga, partingang Bisaya mga Koblox, to eh. Nilalagay ito sa pata. Pata ng baboy, may sabaw. Nilalagay siya eh. Nakatikim na ako ng ganun naman. Yung kasamahan ko dati sa trabaho nung OFW pa ako. May dala siyang ganito eh. Tapos, niluto niya. Pata ng baboy naman ang binanatan niya mga Koblox. So, ayun. Prepare muna natin. Medyo mahirap din mag-prepare pala nito. Matagal rin. Kaya hinay-hinay. Ayan na. So mga Koblox, kung bago ka lang dito sa napadpad ka dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Please lang mga Koblox, subscribe mo na para makapanood kayo ng mga lutong kakaiba, yung mga probinsyang luto mga Koblox. So ayan. Prepare na natin to. Shoutout pala sa lahat ng mga tropa ko dyan sa South Korea, yung mga nandyan pa, at saka yung mga tropa ko dyan sa Iriga City. Shoutout sa inyo po. Ingat-ingat po kayo lagi, and God bless you. So ayan na mga Koblox. Yan, natapos na natin i-prepare to. Ang gagawin natin mga Koblox, papakulo na tayo ng tubig. Ayaw ko mag-isa mga Koblox, ayaw ko ng mantika kasi nag-iingat nga tayo. Diba? Yun. Nilagyan natin ng sibuyas, bawang. Yan na mga Koblox. Pakulo. Yun. Nilagay ko na siya mga Koblox. Hindi ko na videoan kanina. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko kasi akala ko naka-play yung paglagay natin ng kamansi. Akala ko naka-play siya, hindi pala. Naka-post pala. So, ayun.
Pakuluan na natin ng pakuluan mga Koblax. Hanggat sa lumambot yan, and then sangkapan na natin ng asin at paminta. Paminta. Magic sarap. At sa lalagyan natin ng asim yan mga Koblax. Tapos mamaya-maya, after nitong maluto ko to, magpiprito tayo ng dilis para yan ang kombinasyon mga Koblax. So, ayan na. Mukhang masarap to. Mapapalaban na naman ako nito. Kasi, kaya ganito ang niluto ko. Ilagay na natin yung sardinas mga Koblax. Ganito ang niluto ko mga Koblax. Kasi, lagi na akong naggagata. Nung nakaraan, gata na naman. Kaya, para akong may iba naman, aasiman lang natin, sasabawan natin, asiman natin ang kalamansi. Yun. Mukhang masarap itong Koblax. Yan. Yun, tira ko pa yun nung mahilig kasi ko sa sardinas, yung katulad kasi sa amin, sa Bicol, dun sa Iriga City, sa lugar namin, mahilig ako magsasa. Ang sasa po ay, ano po yun? Yung nilalagyan ng sili, sibuyas, yun, mahilig ako ng ganun. Yung sardinas nga gusto ko, hindi na siya niluluto, nilalagyan siya ng kalamansi. So ayan na mga Koblax. Yun. Mga Koblax, palambing naman, kung di ka pa napagsusubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos. At saka pala mga Koblax, yung page ko, Edmar TV, Facebook page, mga Koblax, suportahan nyo naman po. Salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa video ko mga Koblax. Eh, ganoon talaga. Nagsisimula pa lang tayo maging content creator mga Koblax. Oh, mahirap pala, akala ko kadali. Ang hirap mag-isip ng content. Pero, tsaga-tsaga lang, walang susuko. So, dito naman tayo sa YouTube ko mga Koblax. Monetize na tayo. Nag-aantay na lang tayong sumahod. Ang problema lang kasi, kaunti pang nanonood sa channel ko. Kaya, supportahin nyo po ako. Pakishare po sa lahat po ng mga kakilala nyo. At kung may mga comment po kayo, suggest na lutuin, sabihin nyo lang po. At gagawan po natin ang paraan yan. Kung kaya lang naman. Di ba po mga Koblax? Ayun! Salamat mga Koblax ha. Ayan, napiprito na tayo ng dilis. Naku, ang lakas ng apoy ng pagprito ng dilis. Dapat mahina lang ang apoy nito. Kasi umuusok na mga Koblax. So, ayan. Yan, malapit na itong mga Koblax. Ayan na. Mikos-mikos lang natin to. And then, kainan na, tsibugan na mga Koblax. So, ayan na. Mga Koblax. So, ayan naman po mga Koblax. Tapos na, nakaprepare na at may sausawan akong toyo. So, ito na mga Koblax yung niluto naming kamansi with sabaw. Inasiman ng kalamansi. So, ayan na. Sige mga Koblax, tsibugan na. Bye-bye!